Magandang hapon mga brothers and sisters in the Lord. Magandang hapon sa atin lahat mga kababayan. Okay. May ipapaliwanag po tayo tungkol dito sa isyu na bakit daw tayong Katoliko ay nagbibinyag ng sanggol. Ito po ay paulit-ulit na na-issue. Ganun pa man ay ating iulit din ang ating paliwanag. Para at least naman uh, maintindihan po tayo ng ating mga kababayan na hindi naniwala sa binyag ng mga sanggol. Yan po ang ating gagawing paliwanag ngayong hapon na ito. Ang oras ho natin ay alas 4.40 ng hapon. Okay. Isaayos lang natin ang ating monitor tingnan natin kung okay lang ba ang monitor natin mga babayan. Okay ba tayo dyan? No? Okay. Okay, sandali lang. Okay. Okay. Magandang hapon mga brothers and sisters in the Lord. Ating uh, sasagutin ang isang katanungan na bakit daw tayo mga Katoliko ay nagbinyag uh, ng mga sanggol, no? bagamat ito ay paulit-ulit na na issue ay uulitin din natin ang ating explanation ano po ba ang rason no? bakit po tayo ay nagbinyag ng mga sanggol na ang sabi ng mga non-Catholic brothers and sisters natin sabihin natin na brothers and sisters no? Kasi kristyano din sila. Ang problema lang, iba ang kanilang doktrina sa katoliko. May, to, may, uh, may tungkol dito sa isyo ng binyagan ng mga bata, mga brothers and sisters. Ang palagi pong ginagamit ng mga kababayan natin na non-Catholics na hindi binyagan ang bata unang-una, hindi daw natin mababasa tuwiran or verbatimly ang mga apostol ay nagbinyag ng mga sanggol. Yan ang kanilang argumento general. No? Na wala namang mababasa na ang mga apostoles ay nagbinyag ng mga sanggol. Kaya hindi rin sila nagbinyag. Yan ang kanilang rason. Ang kanilang ginagamit na text mga kababayan, itong Marcos 16.16. 16. Sabi ng Ibanghilyo ni San Marcos 16.16. 16. He that believe and is baptized shall be saved. Eh? shall be saved. But he that believe not shall be condemned, shall be damned. Ang kanilang conclusion, ang dapat binyagan, pagkatapos na ito ibasahin, ng dapat binyagan pala ay yung naniwala. Ang katoliko ay nagbinyag sanggol, wala pang paniniwala. Yan ang kanilang usual na konklusyon. Okay? Yan ang kanilang always reason, mga kababayan. Okay? Tata uh, sasagutin natin yan. Ayon sa katuruan ng Iglesia Katolika, of course ginamit ang Biblia at saka sa tradisyon. Uh, hapon di ay kay Kuya Nick Meramon. Magandang hapon bro. No? Kung hindi lang matakpan ang kanilang mga unawa, wala na sanang paulit-ulit. Okay. Tama. No? God bless bro. Kaya uh, wag tayong magsawa dito. No? Naka, uh, sa tagalog nakakaumay na pero sige pa rin tayo mga kababayan no kasi yun kasi ang usual na hindi nila naintindihan sa atin no kahit uh, inulit-ulit na natin ang paliwanag mayroon pa rin mga protestante na hindi nakarinig no kaya kahit paulit-ulit na siya iulit-ulit lang din natin ang ating explanation why we baptize infant? Is it biblical or what? Is it uh, self uh, building doctrines of the Catholic Church without any basis from the uh, Bible and the holy traditions? No? Kaya, sige lang, no? magandang hapon pala kay Wiwi. Mayong hapon, sir. Kay Sister Marie, good afternoon po. Good afternoon, Sister. Okay? Kasi ang kanilang prinsipyo, pag hindi mabasa sa Biblia, ay hindi napaniwalaan. Mga kababayan, mga brothers and sisters, maling prinsipyo yan. No? Yan ang tinatawag na man-made doctrine na pinakain nila sa kanilang membro. Bakit? nasabi ko na maling doktrina na yung mababasa lang sa Biblia sa kapitulo at versikulo yun lang ang sundin paniwalaan ganito po kasi yan ang riso nating katoliko kung tayo po'y aral ganito po yan nang si Kristo po'y nangaral kasama ng mga apostoles sinabi may bitbit -bit ba sila na Biblia? Meron ba silang dala na teksto sa Biblia nang nangaral sila? Kaya hindi nila maintindihan mga protestante kung bakit tayo mayroong tinatawag holy tradition na pagturo. Sapagkat sa panahon ng mga apostoles at kay Kristo, wala ho silang bitbit na Biblia no New Testament. At wala rin uh, sinabi ang apostoles na sundin ang kapitulot versikulo bersikulo. Sapagkat ang tinatawag na chapter and verse of the Bible, letter na lang yan. Patay na ho ang apostolis, ang simbahan na ang naglagay niyan. Kaya itong prinsipyo ng mga protestante, hindi ito matatanggap sa katoliko. Kahit anong pilit nila, sapagkat hindi rin nila masasagot ang tanong natin na sa panahon ba ng mga apostolis nang sila ay nagbit-bit ba sila ng New Testament? Mabasa ba na bawat turo ng mga 12 apostles at si Kristo nangaral na uh, always nag-open ng Biblia? Sige nga mga protestante, uh, bigyan nyo ko ng sitas. Uh, 'Di ba ang apostolis ng ngaral katulad ng Katoliko? Yan ang uh, tinatawag na apostolic tradition. Nangangaral ho ang mga apostolis ay oral ang ginagamit. Kaya nga sa Katoliko, hindi mawawala sa atin ang tinatawag na tradisyon. Nangangaral ho tayo, hindi katulad ng protestante, kasi ang protestante na grupo, Nabuo yan sa pagbasa ng Biblia. Teksto ng Biblia ang capitalization nila. Pero sa Katoliko hindi. Nabuo ang simbahang Katoliko dahil kay Kristo. Dahil si Kristo nag-organize ng tinatawag 12 apostles at kanyang inutusang mangaral sa lahat ng dako. Walang bitbit -bit na Biblia walang memorized na kapitulo at bersikulo. Yan ang maliwanag dyan. Ang problema kasi, hindi sila nagbasa ng church history. Ha? Ang kanilang binatayan, binasihan, yung turo ng kanilang pastor saan nakasulat, anong chapter, anong verse, hindi ganun ang katoliko mga kababayan. Okay? Ang paggamit ng chapter and verse that is only development noong nilagyan na ng chapter and verse ang Biblia noong kasagsagan ng 12th century. Okay? Nilagyan na ang Biblia ng chapter and verse prior to 12th century. Walang kapitulo, walang bersikulo ang Biblia. Tandaan nyo yan, mga protestante. <laughs> Kaya, yung uh, prinsipyo ninyo, pag hindi mabasa sa chapter and verse, hindi matatanggap ng mga scholar na katoliko yan na nagbasa, alam ang kasaysayan sa kristyanismo. Uulitin ko, mga brothers and sisters, nang si Kristo ba'y nangaral, pati ang apostoles, ay gumagamit, sumisipi ng kapitulo at versikulo? Kasi yan ang prinsipyo ng mga protestante. Pag wala sa kapitulo, wala sa versikulo, ayaw paniwalaan. Ang katoliko hindi. Ha? Kasi nauna ang simbahan at ang Biblia ay yan ay gicompile ng simbahan. Saan bang nauna ang sinulat o ang nagsulat? Di ba ang simbahan ang siyang nagcompile, naglikom ng mga libro ng Biblia? Kaya tinawag itong Biblia, meaning mga books. Yan mga kababayan, no? Ang tinayo ni Kristo ay simbahan. At hindi si Kristo nag-iwan ng libro o Biblia, hindi, ha? Ang tinayo ni Kristo, iniwan ni Kristo bago siya pumanhik sa langit ay simbahan ho, no? You are Peter, and upon this rock I will build my church. Yan ang iniwan ni Kristo at ang kanyang simbahan ay binigyan niya ng authority. Sabi niya kay Pedro, Ibigay ko sa iyo ang susi sa kaharian ng langit. Ano mang iyong ipagbawal sa lupa, ay ipagbawal sa langit. Ano mang iyong ipahintulot sa lupa, ay ipahintulot sa langit. Yan ang iniwan ni Kristo. Saan po mababasa sa Biblia na si Kristo nag-iwan ng libro? Wala. From Genesis down to Revelation, wala kang mabasa na si Kristo o sige, bang mangaral kayo. Dapat buklatin ninyo ha dito sa chapter and verse. Mga kababayan, no? Pag 'yan ang prinsipyo mo sa pag-gauge uh, ng katotohanan. Ibig sabihin, wala kang alam sa kasaysayan ng simbahan. Hmm. Kaya mas mabuti pa you go back to the Catholic Church para makita mo ang splendor of truth of the Catholic Church na ang sinasabi diyan ang iniwan po ni Kristo hindi libro. Ang iniwan ni Kristo, brother GC Lubitania, mayong hapon kanimo dia uh, pre pray. Ang iniwan ni Kristo, mga kababayan kong Protestante, simbahan hindi libro. Ang libro o ang mga ang mga Biblia, ito po ay koleksyon ng simbahan. Kaya nga compilation eh. Sinulat ng iba't ibang tao, mga Hebrews, mga uh, tinatawag Jew speaking Greek, nilikom na ng simbahan. Yan ay tawag compilation. Pero nang si Kristo po ay nangaral within three years together with his disciples, 12 disciples, ay wala ho silang bit-bit na Biblia. Kaya ang katoliko ganon. Ha? Ang simbahan, ang saligan ng katotohanan, 1 Timothy 3.15, si sabi ni San Pablo. Kasi there were times na wala pang libro matatawag na Biblia. Kalat pa yan. Nasa kulusas, Corinto... Galicia... Nilikom na lang yan... Mga kababayan... Okay... Ayong hapon di ay... Kay Brad G.C. Lubitanya... Mayo bro... weh, Bro uwe... Kay ang... follow, Palo ka kay Sir... Jan Juna... Okay... Salamat... Salamat... Okay... Kung bago lang ho kayo mga kababayan... No? Ang... Aking request paki-click ang follow, no? Kung gusto niyo tumulong kahit konti lang, paki-subscribe na rin. Okay? Paki-click ang subscribe button para makatulong naman kayo, no? Eh, malay mo makabili tayo ng mga iba't ibang babasahin, no? Mayong hapon di ay kay Francisco, Brother Francisco Botaya. Junior. Good day, Brad Jan. No? Ricky, magandang hapon. Brother Ricky Bardon. Hapon, bro. Okay, mayong hapon. Okay? So, bakit natin inuuna introduction ang simbahan? Upang ipaalala uli, no? again and again, that the Catholic Church exists first prior to the compilation of the Bible. Ulit, I repeat, the Catholic Church exists already prior to the compilation of the Church of the Bible, no? Kasi ang simbahan na ang siyang naglikom. Okay? Kaya nga ang challenge tanong natin, makabasa ba kayo mga protestante na nang nangaral ang apostoles ay daladala -dala nila libro at uh, nagsipi ng chapter and verse. Sige nga, latagan nyo ko ng versikulo, nangaral sila chapter and verse. Kasi ang prinsipyo ninyo, pag hindi mabasa sa chapter and verse, ay eh, hindi dapat paniwalaan. Ikaninong e, turo yan? Kung i-research mo ang kasaysayan ng father of protestant na si Martin Luther, si Martin Luther ang unang nagturo niyan nang sabi ni Martin Luther sola scriptura bible alone. Okay? Kasi gusto niya na walain at hindi na respetuhin ang tinatawag na magisterium. Ang mga college of cardinal ayaw na ni Martin Luther na i-recognize yan kaya gumawa siya ng doktrina to counter sa magisterium sola scriptura kahit anong kahit sinong magbasa okay na kasi Latin 'yan mga kababayan sola means alone scriptura means bible no so basa-kibasa na lang so anong nangyari dumami ang protestante kasi iba-ibang interpretasyon ang dahilan niyan na dumami si Martin Luther dahil nagtatag siya ng doktrina na sola scriptura. Okay? Sabi ni Brad G.C. Lubitanya, wala pod makabasa sa Biblia, mabasa sa Biblia, nga nagtugon si Kristo nga magcompile og New Testament. Ang Katoliko ang nagbuot, nag, nag, uh, nag abot sa Katoliko ang nagpag-abot sa 4th, 4th century pre. Yes. Wala namang si Kristo na sinabi na maglikom kayo ng Biblia. Wala. Pero kung ginawa yan ng Katoliko, nagilikom niya, gicompile niya ang Biblia, it is because that is agreed already in heaven. Ha? Kung ginawa yan ng Katoliko, that is already agreed in heaven. Why? Bakit? sapagkat sabi ni Kristo maliwanag, anumang pahintulot mo sa lupa, ay ipahintulot ko sa langit. So ginawa ng katoliko na mag-compile, yan ay pinahintulutan ni Kristo. Gets ninyo mga protestante, mga non-katolik? Kaya ingat-ingat kasi nakasalalay ang ating salvation. No, yan ang introduction ko. But uh, anyway, that is not my main topic na i-discuss. Ang i-discuss ko, i-explain ko why we Catholic Baptized Infant. Na-discuss lang natin yan bilang introductory ko mahaba na masyado sapagkat gusto kong iparating na kung bakit kami nagbinyag ng sanggol na ang sabi ng protestante hindi mababasa sa Biblia sapagkat hindi ho lahat ng katotohanan ay nakalimit sa Biblia. Yan ang punto mga kababayan. At yan po ay pinatunayan ng Biblia rin. 21-25 sabi ni, sabi ni San Juan, Apostol John, and there are so many other things which jesus did the which if they should written everyone i suppose that even the world itself could not contain the books that should be written amen marami palang ginagawa si Kristo na hindi nakasulat. Ito ang pinakapunto ni San Juan. E bakit nyo hindi yung paniwalaan? Katulad ng ang mga early Christian ay nagbaptize sila ng mga sanggol. Okay? Alam nyo ba sa kasaysayan ng uh, Christianismo? Kahit yung may sakit na malaking tao ay bininyagan bago na matay? Basahin nyo ang kasaysayan ng Kristyanismo. Wala kasi kayo kasi uh, protestante kayo. Ang history ninyo started only in the 15th century. Wala kayong kasaysayan prior to 15th century. Kasi katoliko pa si Martin Luther ang pinakaulo ng protestante. Okay? Kaya basa-basa naman sa kasaysayan para may alam. Okay? Ngayon, bakit ang Katoliko? What are, what are the reasons? Bakit ang Katoliko ay magbinyag ng sanggol? Ang pinag-usapan dito, hindi yung tinatawag na lalaki ba, babae ba, matanda o bata o sanggol. Okay? Hindi ang pinag-usapan dito. Ang pinag-usapan dito, that Christ instituted the sacrament of baptism para ang tao ay mabigyan ng kaligtasan. Because baptism, according to the Bible, instrumento ng kaligtasan. Okay. Kung gusto mong maligtas, magpabinyag ka. Yun ang sinasabi ng Biblia. Basahin nun natin para at least linaw na ang baptism ay necessary for salvation. Baka sabihin ng iba ay wala namang mababasa na kailangan binyagan. Kayo na lang ang magbasa kayo na lang din ang magiging katoliko. Malinaw dito mga kababayan. 1 Peter chapter 3 verse 20-21 Hinalintulad ni San Pedro ang baptism noong sa arka ni Noah. Basahin natin at uh, intindihin, no? 1 Peter chapter 3 verse 20 to 21 which sometimes were disobedient when once a long the long suffering of God wanted in the days of Noah while the ark was preparing was he preparing wherein few that is eight souls were saved by water Okay? Verse 21. The like figure were even baptism do also now save us. Ano daw ang binyag? Now save us. Makaligtas ang binyag o hindi? Kung sino mang tutol na protestante dyan, Higit pa ba kayo sa nakasulat sa sinabi ni San Pedro na ang binyag ay makapagligtas sa atin? Maliwanag mga kababayan. Kaya, on that premise, kailangan ibigay sa tao ang tinatawag na baptism. Okay? Ang binyag pala, mga kababayan, ay isang tinatawag sakramento. E ano po ba ang sakramento? Ang sakramento ay galing sa dalawang salita. Latin. Sacramentum. Sacra ibig sabihin holy. Mentum sign. Ibig sabihin, sacramentum o sacrament in English, the holy sign. Therefore, baptism is the holy sign of God. Holy sign that you are belong to Christ. Okay? Yan ang sabi ni San Pablo, mga kababayan. Pag yung binasa, ang kanyang sulat sa Tagagalisia chapter 3, verse 27. Ano po ang bigkas ni San Pablo noong mga taong nabinyagan? Basahin nun natin, mga kababayan, ang sinabi ni San Pablo tungkol sa bautismo o baptism. Ang sabi ni San Pablo dito sa Tagagalicia's chapter 3 verse 27 for many of you as have been baptized unto Christ you have put in Christ ano daw yung nabinyagan ay pinagkaisa kay Kristo meaning baptism is the new term Of agreement or covenant. Gets nyo mga kababayan? Baptism in the New Testament is to unite Christ. And this is a new covenant. Kung makipag-covenant ka, makipag-isa ka, diba? halimbawa agreement tayo, mayroon tayong agreement. Nagkaisa tayo, nagkasundo tayo. That is covenant. At ang baptism ay pagkaisa ni Kristo, meaning covenant. Ang tawag dyan, new covenant. Bakit new covenant? Kasi may old covenant sa Old Testament. Gets, mga kababayan? Ha? Ay si Brother Nas sa MB correct sabi niya. Kaya lang Brother Nas hindi ka makapasok iba ang ginamit ko. Iba ang ginamit ko na apps no. In uh, hindi eh, hindi ako makapag-invite uh, kanino man kasi ang apps na ginamit ko ay iba no kasi ito po ay connected sa YouTube no connected Baga, one stone hitting two birds. Baga. Ngunit, ganun pa man, Brother Nask, ako po ay nagpapasalamat sa iyong walang sawang pagdidipinsa kahit malayo ka na, na andyan ka sa Canada. Tuloy lang ho tayo kung anong magawa natin matulong sa simbahan. Ano mang gift na binigay sa atin ay gagamitin lang natin sa tama for the furtherance of the kingdom of God. Ganon lang, no? Kasi iba-iba yung talent na binigay sa atin. Uh, linangin lang natin, gamitin ang tama, ituro para at least naman kahit papaano makatulong tayo sa simbahang tinayo ni Kristo, ganun lang. No more, no less. Amen. Sabi ni Brother Nas, Amen, Amen. Malaki na ang uh, itos butom natin. Okay. Salamat, Brother Nas. Now ngayon, balik ko tayo, no mga kababayan. Si Brother Nas po ang isang magiting nating tagapagtanggol ng katoliko sa social media. At uh, consistent kung magbigay ng reason. Grounded sa doktrina ng simbahan. At uh, kalmadong kalmado. Mas malaki pang busis ko kay Brother Nas. Si Brother Nas, makalmado ito eh. Yan ang... Uh, gift na binigay ng Lord sa kanya. Okay? So, balik tayo mga kababayan. No? So, ibig sabihin, baptism ay pagkaisa, ni, pagkaisa kay Kristo. This is a new covenant. No? Ngayon, bakit tayo napunta dyan? It is because I would like to drive you home na ang tinatawag na baptism, ito po ang pagkaisa kay Kristo, covenant between the candidate of baptism and Christ. Kaya nga ginamit natin, binasa natin, those who are baptized, had been baptized, is united to Christ. Alam nyo mga kapatid, pag binalikan nyo ang Old Testament, no? basahin nyo ang kasaysayan ng Old Covenant between Abraham and Yahweh. Okay? pag binasa mo ang book of Genesis, mayroong pagkasundo si Yahweh at sambahayan ni Abraham. Magandang hapon bro. Hindi ko lang mabasa kasi ang liter ng pangalan is Arabic. <laughs> okay lang. Sige, magandang hapon din sa'yo. No? Ngayon, pag binasa mo ang covenant of Yahweh between Abraham, you find the verse chapter 17, mga kababayan, mag kang mong basahin 9 to 12, no? maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan. No? May instruction ang Diyos sabi dito, God said to Abraham, kasi po, nang hindi pa gi-change ang pangalan ni Abraham, ay Abraham ho ang kanyang pangalan. No? Mababasa natin yan sa Book of Genesis chapter 17. Okay? And God said, nagumpisa akong bumasa sa verse 9. And God said to Abraham, Thou shall keep my covenant. Okay, bantayan mo ang aking kovenante. Sabi ng Yahweh. Therefore thou and thy seed. Ang iyong lahi, ikaw at ang iyong lahi. After thee, in their generations. Okay? Verse 10. This is my covenant which ye shall keep between me and you and i said said after thee, every man child take note mga kababayan every man child among you bawat sanggol sa inyo you shall be circumcised okay ano daw bawat sanggol, child, no? Shall be circumcised, tutuliin. And ye shall circumcise flesh of yours foreskin and shall be a token of the covenant be me and you tutuliin ang bawat sanggol, mga kababayan. At ang sinabi pa ng Diyos ay yung tinatawag na eight day old. Sanggol yan, eight day old pa. Sabi ng Diyos, tutuliin bawat child. Kasi po ang konsepto ng tinatawag circumcision sa Old Testament ay may spiritual na kahulugan. Okay? Hindi katulad sa atin pag sabing circumcision and that is hygienic reason, no? Kaya magpatuli ang lalaki. Pero sa Old Testament iba ho ang kanilang theology. Ang circumcision bahagi po ng pakipag-ugnayan nila sa Diyos. Covenant, mga kababayan. At alam nyo, mga kababayan, ang tinatawag na circumcision pagdating kay San Pablo ay kanya hong pinapaliwanag. Okay? pinapaliwanag ni San Pablo ang circumcision. Okay? Ano po ang paliwanag niya sa taga Colossas? Basahin po natin ang chapter 2 verse 11, mga kababayan. Sabi ni San Pablo sa verse 11, Colossians chapter 2, sabi dito, in home also ye are circumcised. Binanggit ang terminong circumcised. Take note, may kahulugan yan. No? In home also ye are circumcised, the circumcision without hands, in putting off the body of sin, of the flesh by circumcision of Christ. Ano po itong circumcision of Christ? Patuloy natin ang context. Verse 12. Buried with him in baptism. Ano daw ang circumcision? You are circumcised with Christ in baptism. Maliwanag? Ano daw ang bagong ori ng pakigisa kay Kristo sa Diyos? Kung sa Old Testament ay circumcision, literal, pagdating kay San Pablo, ang kanyang theology, circumcision is not by cutting off the skin, but by baptism in Christ. In other words, ang baptism ay tinawag na pagtutuli sa New Testament. Hindi ng laman, kundi true baptism in Christ. At kung sa Old Testament, kasama ang sanggol na is circumcised literal, then sa New Testament, kasama din ang sanggol na is circumcised through baptism. Kaya iyan ang rason, mga kababayan, ang katoliko ay nagbinyag ng bata. Nakuha nyo, mga kababayan? Sapagkat yan po ang nasa kasulatan the new way of circumcision is baptism and that is inclusion of infant. Gets nyo mga kababayan? Lalo na sa mga kaibigan natin ng mga protestante. Kaya, ang katoliko, kahit anong gagawin niyo, binyag kami ng sanggol dahil naintindihan namin ang flow ng biblical theology. Eh, yan ang dapat ninyong maalaman sa aming katoliko. Huwag lang kayong angal ng angal. Magandang hapon po, Sir John O. Diona. Galing kay Jenna Ara Aranyes. yes, magandang hapon din, sister. No? Gandang hapon po, Sir John Diona. Yes po, magandang hapon. Okay? Ngayon, Another reason, mga kababayan, no? Another reason because that is a biblical theology why we Catholic baptize infant. Another reason. Another uh, way of explaining why the Catholic baptize infant. We always answer the question why, no? Because we are already explaining the question what is baptism. Okay? Eh, okay. klaro mga kababayan, no? Why? Another why, mga kababayan, na magbinyag tayo? It is because baptism is washing away of sin. Tataas ang kilay ng Protestante. Teka, teka. May kasaba, may kasalanan ba ang bata? Yun ang kanilang konsepto kaagad, no? Kasi sabi natin, baptism is covenant to God, to Christ. Second is washing away of sin. Sabi ng protestante, alba, aba, aba, walang kasalanan ng bata. Yun ang kanilang rason, mga kababayan. Yes, if you pointing out, if you mean actual sin, wala. Okay, katoliko is also agreed na ang tinatawag sanggol ay walang tinatawag actual sin kasi bata pa. But in the Catholic and Biblical passages mayroong tinatawag kasalanan na mana or the term in the Catholic theology original sin because that is origin from Adam and Eve, okay? Kasalanan mana, yan ang tandaan mga protestante, no? Ano po ang sabi ng Biblia? Ang Biblia ay nagsasabi ayon sa tinatawag na kanyang sintido. Sabi ng nga uh, Salmo 51, magandang hapon pala kay Brother Yusimar. Kumusta sir? Maayong hapon. Okay? Uh, mga mga brothers and sisters, no? Lalo na itong kaibigan kong si Yusimar. Paki at uh, help sa aking subscribe button uh, Brother Yusimar, no? para at least naman tayo maka makasustain, no? Salamat ng marami kahit hindi ka sumuko. <laughs> okay, okay. Sige, sige, no? So basahin natin. May sinasabi dito ang Biblia, no? Sabi dito ng Salmo 51:5, no? Ito po ay sinabit ni Haring David. Sabi dito, Behold, I was I was sinner and in sin my mothers conceived me. Klaro ba? Sabi ni Haring David, I was sinner and sin did my mother conceive me? Ibig sabihin, nang siya po ay sinangkon, ano bang tawag, kinunsib ng kanyang mama, sabi ni Haring David, ako'y makasalanan na. Anong klaseng kasalanan niya? Hindi yan actual sin. Okay? Hindi yan actual sin. Yung gawang kasalanan, hindi po. Hindi naman makapagnakaw ang sanggol. No? Kaya kung ang ibig sabihin ng mga hindi-katoliko ay actual sin, halimbawa pag o ano pang klaseng actual sin, ay wala ang bata. Agree tayo dyan. Ngunit ang na-miss out ng mga protestante ay itong sinabi ni Haring David na naa sa turo ng Santa Iglesia Katolika na mula pa siya nang uh, gikunsib ng kanyang nanay ay dati na siyang makasalanan. At alam niyo mga kapatid, sabi natin baptism can wash away sins any form of sin. Okay? Yan ang malalim na turo ng Santa Iglesia Katolika na hindi alam ng Protestante. Magandang hapon pala kay Sister Marie. Wag nang wag wag na ang ah, wag nang aangal po mga mga kasi sulpot lang po kayo at uh, tatag ng lang kayo ng tao magbalik na lang po kayo sa true church which is the catholic church yes founded by our lord jesus christ iiwasan na po ang 10% <laughs> oh yun okay sabi ni sister marie magandang hapon sa iyo sister okay So balik tayo. May kasalanan ba, may kasalanan ba ang bata? Kung ang pinupunto ng mga protestante ay kasalanan aktual, wala. Pero kung ang punto ng katoliko, ganun din. Walang kasalanan aktual ang bata. Pero mayroong isa na hindi itinuro ng protestante o wala talaga sa kanila. Itong kasalanang mana na ang sabi ni Haring David, mula pa siya nang gikunsib ng kanyang nanay, ay dati na siyang makasalanan. Anong klasalanan doon? Dahil mga kababayan maliwanag, ang sabi ng Biblia, bawat isinilang ng babae ay hindi malinis. Naintindihan ba yan ng mga protestante? No? Bawat isinilang sa babae, ay hindi malinis. Anong makapalinis? I-baptism, eh, mga kababayan. Okay? Hindi na nila siguro binasa o kung nabasa man, kanilang uh, nilaktawan. Ha? Ah, para, kasi pag uh, sinunod na nila, eh, bakit pa sila nag-protestante? Mga kababayan. Ha? Ah? na maliwanag na maliwanag dito, sinabi mga kababayan, ha? sabi ng Hope, chapter 25, verse 4, How can a man be clean with God? For how can be a clean that is born of a woman? Ang bawat isinilang ng babae ay hindi malinis. Bakit kanyo mga kababayan sapagkat mayroon ngang original sin. Okay? Tawagin niyo kung anong term niyo in the Catholic theology and catechism that is original sin. Okay? Okay? Kuha mga kababayan Protestante. Ha? Ah? Tawagin niyo kung anong termino ninyo maliban na na inyong i-deny ito, you are also denying the words of God. Na ang sabi dito maliwanag, mga kababayan, no? Paano kang makukuha makakuha ng malinis na ang bawat isinilang ng babae ay hindi malinis? Ipaano linisan 'yan? Baptism nga eh. <laughs> Kaya nga reason must be prevail and that is not only a mere reason but logical reason okay because uh, logical reason is accepted universally because logic is a kind of reasoning okay the correct thinking and reasoning okay ngayon yan ba ay pinatunayan din ng new testament yes mga kababayan sabi ni San Pablo sa kaniyang pangaral sa taga-Roma, no, na ang tinatawag manang kasalanan ay lumaganap sa sangkatauhan. Basahin nyo nga ang Romans chapter 5, mga kababayan, verse 12. Sabi ni San Pablo, maliwanag pa sa sikat ng araw, ang sabi ni San Pablo, no, Babasahin nyo natin para sa kapakanan ng lahat. Okay? Wherefore by one man, no? Dahil sa isang tao, sabi dito. Wherefore by one man, sin enter into the world. Dahil sa isang tao, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan. Grabe. I-anong e, kasalanan ito, no? Tuloy ho natin, no? and death by sin that so death pass upon all men for that all have sin. Lahat nagkasala. Saan nagumpisa? Sa isang tao. Sinong unang tao? Si Adan at Eva. Nang sila'y sumuway sa utos ng Diyos, huwag kayong kakain sa pinagbawal na prutas doon pumasok ang kasalanan sa tao at dumami ang tao ngunit fooling of nature ang tawa. Nakuha mga kababayan, magandang hapon kay Brother Mervin Melgar Tad uh, Tadefa. God bless bro, John, watching from Malta, 95% Catholic, na napuntahan ni San Pablo Acts chapter 28 verse 1 to 10 yes no thank you very much no ngayon ah, nandito pa basahin muna natin mga kababayan eh, brother uh, Leonard no basonsua no good afternoon sir na naanaman good uh, magsigig og pangutana namo diri nga usa ka isde nga si nga si Jason no ano pala yan si Jason antalan milyama uh, nga sigig yama-yama basin sa iyahang natunan daghan ko siya og mga pangutana daghan pangutana ni daghan sa tagtubag simple as that no kung marami silang tanong di marami din tayong sagot ganon lang yon But my point here is that I proved in the biblical and theological reason from the Catholic Church why we baptize infant. We answer what and why. Okay? That is the very uh, question. Why and what? What is baptism and why we baptize infant? Mayong hapon kay Brother Consinsino. Sir John, at to the sa San Pedro kay naa si Father Bin o si Gigari family gi giinvite mo lakaw amaw ah, ba ah, si tapusin ko na lang hapit na <laughs> hapit na ito brother James no ah, paki isabihin mo na lang i-on mo na ang camera nila para makita nilang explanation natin nagsasagot ako sa tanong na bakit binyagan ang sanggol madali na lang ito no Hintayin uh, mo lang ako, sandali lang. Walang oras na ito. Malapit na akong tapos eh. Ha? So magandang hapon din kay Hubert nas Nases. Maayong hapon bro, God bless. Okay. So ano daw ang sabi ni San Pablo? Dahilan sa isang tao na nagkasala, anong kasalanan? Sumuway sa Panginoon. Kaya ang lahi, lahat ng lahi ay nagkasala. Anong klaseng kasalanan? Manang kasalanan. Hindi naman lahat tayo ay kumain eh. Ha? Eh bakit tayo nagiging nadamay? Mayroon bang ganon? Eh sabi ng Biblia, ang kasalanan ng ama ay hindi mapasa ng anak. Ang kasalanan ng anak ay hindi mapasaan, mapasan ng ama. Eh bakit nagka nagkadamay-damay? <laughs> yes, mayroon pong tinatawag na kasalanan ng individual na hindi dapat panagutin ang kanyang anak. Halimbawa, kung ako ay nagkasala sa batas, nagnakaw, ako lang ang ikukulong, hindi pati ang anak ko. Tama yan. But in another way, in another sense, mga kababayan, mayroon pong binanggit sa Biblia na, na nagkasala, ngunit mayroong nadamay. Si Adan, nagkasala. Sabi ni sabi ni San Pablo, dahilan sa isang tao ang kasalanan ay pumasok, kisinong dahilan na tinutukoy na isang tao, si Adan. An actual life experience. Meron din po. Ano po 'yon? Mga kababayan, ganito po 'yan, 'no? Ganito po 'yan para maintindihan natin. Halimbawa, ako ay o ikaw na lang, nanonood sa akin, marami kang pera, mayaman ka, ngunit winaldas mo lahat lahat ng kasalanan pinasukan mo na bisyo, inom, lahat, sugal at dumating ang panahon na ikaw ay nagiging kawawa nagiging pulubi mayroon kang anak na naiwan eh? sa tingin mo ba hindi damay sa kahirapan ang anak mo di ba damay wala nang pagkain, wala nang tirahan dahil inubos mo na sa pagwaldas mo ng pera? Ikaw ang nagwaldas ng pera, ikaw ang gumagawa ng kasalanan, ngunit ang epekto niyan ay damay ang iyong anak. Di ba tama? Di ba logical? Ganon din ang nangyari kay Adam and Eve. Sila ang sumuway sa pagkain ng pinagbabawal ng Diyos, ngunit damay pati ang kanilang lahi, pati tayo. Kaya gumawa si Kristo ng paraan upang mabalik ang tao sa relasyon sa Diyos at tinayo niya ang sacrament of baptism. Nagets niyo ba mga kababayan? That's why maliwanag ang turo ng simbahan. Sacrament of baptism is a sacrament that gives a new life of our soul which we become children of God and heirs of heaven napakaliwanag magbibigay sa atin ang baptism ng bagong buhay sa kaluluwa bakit bagong buhay sapagkat tayo po ay sadlak sa kasalanan we are darkness in our soul before we have received baptism okay at nang tayo po ibininyagan tayo po ay bagong tao na we born ano thin mga kababayan kaya sabi ni St. John except a man be born of water and spirit he cannot enter to the kingdom of God what does that mean water and spirit that is baptism John 3.5 mga kababayan na kailangang isilang muli ang isang tao through baptism because baptism is a way to born again in the kingdom in above in heaven that we are belong to Christ that's why katoliko malaki o maliit ay dapat binyagan upang siya po ay mayunite kay Kristo at mabigyan ng bagong buhay sa kanyang kaluluwa at siya po'y tinatakan sa kanyang kaluluwa indelible mark that he or she ears of heaven he is son and daughters children of God and not only that but also ears of heaven may karapatan ho tayo na manunulod sa kaharian ng langit That is the concept of Christ instituted the sacrament of baptism, mga kababayan. Okay? E, palibhasa, protestante, lumayas na walang paalam sa katoliko, hindi nag-study ng doktrin ng katoliko, ayon, nadali ni pastor. Kaya, ang nalalaman, ah, hindi na kailangan binyagan. E, ano yon? Ang sabi ni Kristo, maliba na ang tao, ano ba ang tao? Ang tao ba ay malaki lang? Ang tao ba ay sinasabi dyan, except maliban na ang tao ay silang muli sa tubig at espiritu ay hindi makapasok sa langit? Ang tao ba ay yung mga adult lang? Di ba ang tao, sanggol, lalaki, babae, matanda, bata? Kaya ang sabi ni Kristo, generic. Eh? dapat isilang muli kung ikaw ay hindi pa bininyagan. Kaya kinausap si Nicodemo eh. Ha? Isilang muli. Meaning, Christ, inst, Christ introducing Nicodemo a new way of life which is upon receive the baptism. A Christian baptism, mga kababayan. Okay? Kaya yan ang rason bakit natin binyagan ang bata we have a plenty of reason why we baptize impan. Kung pag istadihan mo lang palalim ang iyong pananampalatayang katoliko, ay maintindihan mo at ma-explain, mabahagi mo sa kapwa kristyano katoliko why we baptize impan. Pero kung hindi mo alam, paano ka makabahagi? Kaya ini-invite ko kayo sa munti kong channel, paki-click ang follow at paki-subscribe na rin kung gusto niyong tumulong. Okay? Ganun lang po tayo dito sa mundo, no? We share our talent, our time and our treasure so that we can be able to continue or furtherance the kingdom of God here on earth. 'Yan ang bilin ni Kristo, no? Magtulungan upang saka sa pagpatuloy ng kaharian ng Diyos hanggang siya po ay bumalik what is what is uh, wealth after all mga kababayan sabi ni San Marcos what does a man profit if he gain the whole world but he lose his own soul kasi wala tayong wala kang pakialam sa salita ng Diyos. Wala kang pakialam sa pagtulong sa simbahan. Mayaman nga, pero wala namang pakialam sa simbahan. Anong mangyari? You lose your own precious soul, mga kababayan. Hindi mo kakasamahin ang Diyos pagdating ng araw. Okay? Aya po ay, ay nag-challenge na tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Hindi lang puro wealth, hindi lang puro pag-asinso sa buhay. isama din natin ang pag-asinso sa pagkaalam ng spiritual journey natin towards the Kingdom of Heaven. Okay? Sama natin. Because we are not only a carnal, we are not only physical, but we have also soul. Dapat nating ingatan. Yan po ba sabi ni si uh, sabi ni Sister Marie, yan po ba bro yung pinanggalingan ng sektang Born Again about baptism? Born again means baptism. Yes po. Born again pero ang pinakalalim diyan hindi again kasi pag sinabi mong again, strictly speaking in the Greek term, again means palen. Pero ang sinabi ng uh, Koine Greek Bible Sister Marie, geneti anotin, isilang you are born from above, meaning heaven. That is baptism. Okay? Pag-cleanse ng original sin is baptism. Yes. Kaya bininyagan ang tao. Yes. Pag-tao, that is general, it's either sanggol or adult. Uh, Sister Mary. Basta tao. Hindi sinabi ni Kristo, um, maliban na ang malaking tao, maliban na ang lalaki, maliban na ang babay, hindi. Ang sabi ni Kristo General, tao. Okay. Kaya tao ang bata, sanggol, eh dapat isilang muli. Sa paanong paraan? Through sacrament of baptism. Yan ang ibig sabihin mga kababayan. Okay? Sa... So. Brother B. Bolivar, maayong hapon sir. Okay. Yan mga kababayan, bakit no? So, sandali lang, medyo patayin ko muna ang electric pan dito. Okay. So ganun 'yun mga kababayan, no? Sabi ni Sister Marie, thank you bro, God bless. Okay, yan po mga kababayan, no? Kaya yan ang reason why we Catholic baptize infant. Ngayon, tutul ba tayo binyagan ang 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 tinatawag na matanda? Yes. Hindi. Yes naman. Correction. <laughs> Hindi, no? Isabi nila, isabi ni San Pablo, maliwanag dito sa Acts chapter 2 verse 38. Ang bawat isa sa inyo, sabi ni San Pablo, ay magsisi ng kasalanan at magpabinyag sa ngalan ni Hesus Kristo. Ipaano daw ang bata magsisi na wala namang kasalanan? Well, mga kababayan, tama ho yun, no? Acts chapter 2 verse uh, 38. Labag ba yan? ba yan? sa pagbinyag ng sanggol? Hindi. Ang tinutukoy dyan is adult baptism. Candidate of the adult baptism, no? Acts chapter 2 verse 38. Sabi ni San Pablo, ni San Pedro, mga kapatid, I, uh, I mean, Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ, for the remission of sin, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Ang problema, hanggang dito lang binasa, mga kababayan. Eh, sabi kaagad ng mga pastor, ng mga anti-Catholic, eh, ang sabi dito, malaki. Sabi, malaki ang dapat binyagan. Sabi ni San Pablo, ang bawat isa sa inyo ay kailangan magsisi ng kasalanan. Hmm. At pagkatapos magpabinyag. Eh, ang bata, wala namang kasalanan. Dapat sisihan. Yes, because this is pertaining to the adult. But if you read in context until... Verse 39 maliwanag ang sabi ni San Pablo para lang ba sa mga malaki? Ibasahin e niyo nga ang inyong King James version. Sabi dito oh, sa verse 39, for the promise is unto you, unto your children, unto all that are far off, even as many as the Lord our God shall call. Maliwanag. Ang promise, ano ang promise? Baptism pag binatuloy-tuloy yung pagbasa, 38, ulitin ko mga kababayan at ituloy ko sa tinatawag na 39. Sabi dito, Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sin and you shall receive the gift of the Holy, Holy Ghost. Verse 39, For the promise is unto you and to your children I ano ang promise, baptism. Kanino gi promise? Sa mga malaki, sa parents, ano pa? Sa kanilang mga anak. Ibig sabihin kasali. Kaya lang pinuputol, no? Yan ang hindi uh, maganda doon. Pinuputol. Ano ba ang children? Take noise in Greek, no? Ang children is plural. Ano po ang singular, singular ng children? Child. Kasama ba sa promise ng baptism? Yes. If you go further until verse 39. Kaya bakit ayaw ng Protestante na ang bata ay kalakip mapagkaisa ma-unite kay Kristo? 'Di ba dapat mga kababayan, gusto nating ang ating mga anak, tayo din ay langit kasama ni Kristo? Iano po ang paraan ni Kristo na binigay ayon sa nakasulat sa Biblia? Baptisim po. Kung ang isang sanggol ay namatay na hindi nakaisa kay Kristo, saan ho yan pupunta? Maliwanag po, John 3.5, except a man be born of water and spirit, he cannot enter to the kingdom of God. Sa Bisaya, gawas ang tao matao pag-usab sa tubig ug espiritu daily kasulod sa langit. Kung sa may tao, apil ang bata. Sanggol, apil ang bata. Huwag nyo kong sabihin na ang bata ay unggo yan. Katawa-tawa. Kung ganon. Kaya mga kababayan, no? Kung gusto nating sigurado sa kaligtasan, pabinyagan ang bata. Kasi that is the only way promised by Christ to enter into heaven whatever happens to that particular child. Kung nagkasakit yan, wala pang binyag, anong mangyari? Okay? Yan mga kababayan ang dapat maintindihan. No? Tayo po'y sumasagot lamang at hindi tayo namimilit dito. ini explain lang natin ang Catholic side, bakit tayo nagbinyag ng bata. Mayroon ho tayong mga rasones na kinuha natin sa Biblia at turo din ni Kristo na iniwan sa kanyang Santa Iglesia Katolika. Mga kababayan, okay? Kaya kung bakit kaming mga Katoliko ay nagbinyag, nagbinyag ng bata, dahil gusto namin ang bata ay masama ni Kristo. Kasi maliwanag ang sabi ni Kristo, 3.28 ng Galatia. Kayo na bininyagan kay Kristo, kaisa ni Kristo. Eh kung mamatay, di kaisa ni Kristo, eh mapasa langit Sabi ba, sabi, may sinabi ba ang Biblia na kung hindi ka bibinyagan ay mapasalangit ka rin, mga kababayan? Mahirap yun, no? Kasi ang paraan ng Diyos ay hindi paraan ng tao. Ang paraan ng Diyos upang kasamahin niya sa langit through baptism. Yan ang sinusunod natin. Kaya yung nagsasabi bakit daw tayo nagbinyag ng bata, ang kanilang sinasabi ay yun lang konklusyon nila sa Marcos 16.16. 16, wala namang mababasa doon na hindi binyagan ang bata. Ang sinabi lang doon, ang manampalataya at magpabinyag ay maligtas, ngunit ang hindi manampalataya at hindi magpabinyag ay mapahamak. Pero hindi sinabi doon sa Marcos 16.16 16, na hindi binyagan ang sanggol. Conclusion lang yan ng mga pastor dahil sa pagbasa nila. I e ang conclusion, dagdag na yan mga kababayan. Hindi na yan salita ng Diyos. Okay? Sila, mahilig silang mag akusar na tayo daw ay, ay hindi nagbabatay sa Biblia. Noon pala sila ang makitaan natin na hindi nagbabatay sa Biblia. Saan ho sa Marcos 16, 16 na hindi binyagan ng bata? Wala. Conclusion lang ni Pastor. Okay? Yan po ang counter-explanation natin why we baptize infant. Okay. Marami pong salamat at kung sa inyo po ay ito ay nakatulong paki-share na rin po sa ating video. Okay? Ayaw na ayaw nila mabaptize ang bata, bro, para ma maakay nila paglaki. <laughs> Ayun ang problema nila, may personal interest. Hindi interest ni Kristo ang kanilang sinusunod. Pag si Kristo ang interest mong sinusunod, binyagan mo talaga. Kasi one of uh, tinatawag way na ang bata ay mapaha kay Kristo ay dapat ibigay ang baptism. Okay? Katulad ng sinabi natin kanina, bakit uh, ang lahi ni Abraham, pati ang mga 8-day-old, ayon sa Genesis 17, 9 to 11. Bakit pati ang mga eight day old ay tutuliin is circumcision? Because circumcision is a kind of covenant in the Old Testament between Yahweh and people of God. And the new covenant is not anymore circumcision but baptism according to St. Paul, Colossians chapter 2, verse 11 to 12. Therefore, baptism, inclusion of infant, dahil ang Old Covenant kasama naman ang mga kabataan. At ang bagong pagtutuli, sabi ni San Pablo, ay hindi ng salaman kundi sa binyag ni Kiso Kristo. Ibig sabihin, kasama pa rin ang mga kabataan. In the new circumcision, which is baptism. Okay? At yan ang hindi siguro naintindihan ng mga anti-Catholics. Okay? Pero sa atin, malinaw yan mga kapatid. Kaya sinishare natin ang ating kaalaman tungkol dyan. Okay? At uh, gustuhin ko mang magpatuloy mga brothers and sisters, my second activity pa ho ako sa simbahan. At uh, maraming salamat mga kaibigan, mga, kasupporters, mga ka mga ka-viewers, mga brothers and sisters. Uh, sa inyong pagsup walang sawang pagsuporta Sana po ay makakita ako ng uh, susuporta sa aking subscription no at uh, yan po ay tulong na rin niyo sa akin okay para at least uh, kasi mayroon tayong subscription na uh, open na natin eh. okay so ganun pa man at ako ay mag uh, na at maraming salamat mga kababayan sa inyong walang sawang pagsubaybay nawa po ay mayroong kayong natutunan sa aral katoliko okay? at every now and then kung tayo po ay makahagip ng mga attacking protestante through reels or pamahayag dito sa wall na uh, darating sa atin tayo po ay agad re sasagot sa sagot sa kanilang banat na short video na rin. Okay? Kasi tayo ay naghintay lang ng kanilang mga atake sa kanilang mga tinatawag maling pagkaunawa sa ating doktrinang katoliko. Sasagutin natin yan in the form of short videos mga kababayan. Maraming salamat at uh, tayo po po'y maghiwalay mag, uh, na pansamantala at uh, bago tayo po mag-stop ay manalangin ng maikli. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. At it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat mga kaibigan, mga brothers and sisters in the Lord. Salamat po uh, from Herbert na Nases. Salamat po Brother Jan sa dagdag kaalaman na ibinahagi mo sa amin. God bless, okay? Pakishare share lang po sa ating video mga kababayan at pwede ninyo itong uh, ma ano, ma-share sa iba at kung halimbawa hindi kayo nakaumpisa pwede niyong tingnan sa file natin, no? I-click lang ang logo ng pangalan ko, tapos may mga video diyan, sunod-sunod ho 'yan, no? Pwede niyong makita, pwede niyong mapakinggan at ma-share din. So maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya at marami ding salamat sa ating taga-subaybay, lahat-lahat na, Katoliko o hindi, pinasalamatan ho natin, no? Tayo po lahat ay Kristiyano. At ang ating ginagawa lamang ay sinagot natin at inexplain ang ating side bilang Katoliko. Doon sa tinatawag misinterpretation ng ating doktrina. Maraming salamat again and praise the Lord. Bye-bye.